magsama kami ulit, ha? Okay. At saka, binabati ka rin ni Eben Demata. Pumunta kayo sa YouTube. Oh. Si Eben Demata, Evendemata. Yan ang pinakamagandang panoorin ngayon. Eben Demata. Sa YouTube. Ang ganda niyan. Double Entertainment. Tingin ko lang yung sila Eben Demata, tsaka si Adwater. Tsaka Adwater. Ang galing niya. Ang layo ng mga kalaban niya. Puro bobo. Galing niya. Ang layo ng mga kalaban niya, puro bobo, puro bobo, puro bobo, puro bobo, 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 bobo. Okay. Ang hilig-hilig gumawa ng mga walang kwentang video. Nagkokomento pa ng sa topic. Tain nyo!